Yung pangalang 1,000 subscribers na tayo. Diyos ko, ang saya-saya ko na. Ito pa yung 50,000 subscribers. Hoy, sobrang happy din ako. Bakit? Mag-edit ka na. Nagpo-post ako ba? Nag-edit ako, Labs. Paano? Mag-edit ka na nga. Lagyan mo, hindi kami mo nga. Hindi ko man. Sabunutan na kita. Doon ka muna na. I'm doing something na. Ito si Baby Alexia, mga kaaning. Yan ako mga kaaning. Habang nasa likod siya, nandito ako sa tabi ng aircon sa may bintana kasi sinisilip ko kung nasan siya banda. Inaayos nila yung kulungan ng kalapati niya. Pero yun na nga, ang gagawin natin for today is gagawin natin yung ungol prank kay Boss Edmond. Hindi ba? Busy. Habang busy ka dyan, may ginagawa na akong kakaningan dito, hindi mo alam. Masyado kang nasisiyahan sa mga ginagawa mo sa akin eh. Hindi ka nang nakasampal, masyado ka nang nagpakampante. Yun na nga, titignan natin kung anong magiging reaksyon ni Boss Edmond pag pansin niya na puro ungol yung huli ng sinasabi natin. Lap trip to, mga kaanig. Nakita ko yung video na to, natatawa talaga ako, pero hindi ko alam kung kaya ko, kaya tatry natin ngayon kung paano yung ungol-ungol na yun. Edmond. Parang pangit. Isa pa. Try natin isa pa. Montemayor. Subscribe na kayo. Yan, tao ba? Nakakaya, baka marinig ako ng mga kapatid niya dito kung anong ginagawa ko. Tingin ka lang. Ano ba sinabi ko sa'yo, di ba? Medyo matatagalan ako. Kasi nga, inasikaso ko muna sa likod. Ano na magagawin mong kalingan? Mamaya, huwag kang excited. Uy! 50,000 subscribers na tayo. Kaya gagawa ko ng poster. Poster? Poster. Happy 50K subscribers, mga katig! So maraming salamat sa mga supportang tunay dyan, no? Sa mga kaaning natin dyan na patuloy na, alam mo na yun, nanonood sa ating vlog, nagko-comment, nagla-like, nag-share. Mga lahat ng nag-aabang. mga kaaning, lahat ng mga nag-aabang sa mga bagong upload namin. Maraming salamat sa inyo, mga kaaning. Soon, babawi kami sa inyo. Darating din yun, di ba? Yes. Magpapag-giveaway kami ng ano? iPhone 30! So, ibig sabihin, pag dumating yung iPhone 30, doon mo lang magkapag-giveaway. 2030 pa lang kasi tayo magiging magiging successful sa vlog. Mag-get muna ako. Sige. Wow, sipag naman. Siyempre, 50K subs na tayo. Isipin mo yon. Isipin yung 50K subs. Lobsters ko naman. Happy na ako dyan. Happy ka na dito? Ako, sobrang happy. Yung pangalang 1,000 subscribers na tayo. Diyos ko, ang saya-saya ko na. Ito pa yung 50,000 subscribers. Hoy, sobrang happy din ako. Bakit? Hindi nyo ka muna magsalita. Anong mali ba? Parang alam ko na yan. Alam ko na yan. Napanood ko sa Facebook yan eh. Ano napanood mo doon? Nakakatawa. Hindi mo bagay. Hindi ako matatapos dito. Ipopost ko nga ngayon to eh. Hindi namin oras na alas 8 na oh. Bilisan mo na dyan. Nagpupuntahan pa tayo. Hindi mo bagay. Sinabi ko bang bagay ko? Dahil napaka-busy mo dyan. Makinig ka. Ang baduy mo! Ako, ipopost ko nga to Labs eh. Tapos nang gugulo ka. Hindi ka may pula dyan. Bakit? Ha?
Ano to eh? Lipstick? Lipstick mo yung bobo. Diyan. Na-challenge kita. Anong challenge mo? Ano yun? Tansan ko. Dapat hindi ka tatawa. Sino bang hindi matatawa? Ganyang kausap, bumungol ka. Oo. Nagawin na nga natin yun. Oh. Ready ka ba? Ready ako. Paano kung lahat ng tao ganito magsalita? Hindi tumatawa. Kanina mo pa ini-edit yung 50k na yan. Ano ba dapat ipopost? Nandito ka lang, ang gulo ka lang. Ano yung K sa 50k? Okay. Okay, 1,000 yun! Bakit ba, bobo? Gusto mo bang i-50k kiss kita? Kadiri ka, Raya! Bigyan ka na! Ang miss mo nang didiri sa sarili ko. Wala ko marinig ka ni Lola dyan, akala nila paano ka. Baka pa yun na bobo. May ka, tumigil ka, nagsawa ka na, no? Hindi ah! Dapat ganito talaga yung ulo. Bakit? Ganun yun, tanga. Kung ako gumawa ng challenge yun eh, ganun gagawin ko. Ikaw na lang gumawa. Ano ba? Aray! Para tara! Tumigil ka! Aray! Matutugba ako dito! Nagpupos ako! Mag-edit ka na. Nagpupos ako! Sige, ito. Labs ka na. Lagyan mo yung mo ah. Hindi ko ma... Ay, gaganyan lang ako. Edit ka na. Labs, bahala ka dyan! Hey! Parang hindi na ano to. Annoying na to eh. Hindi yan ano eh. Ano ka na? Nasabunutan na kita! Doon ka na! Labs naman, hindi pa na po boss yung ano mo, yung 50k subs natin. Bahala ka dyan. Post ko muna yung thumbnail natin. Tapos niya na. Bigil ka na, Labs! Naning na ako sa ano mo, sa pagungol mo. Pwede ba ikaw din hanggang matapos na? Matapos na to. Bahala ka dyan. Kapag-edit gago. Ito na po yung poster ko, ito na lang thumbnail natin. Sa ano, being extreme, clingy, and corny to my boyfriend. Pero aminin mo, nakaka-enjoy yun. Gagi! Napagod talaga ako. Tingnan yung pawis ko. Tingnan niyo yung pawis ko. Yan na, na-post na! Ayan mga kanin, kung hindi pa kayo nakakapag-follow sa aming FB page, ayan ang pangalan. Yan, Team Jemon. Team Jamon. Search nyo lang sa FB nyo, makikita nyo na agad yan. O, ikaw. Para mo sasabihin yung follow na kayo nung nakaungol. Nakaungol? Oo. Umuungol, gago. Nakaungol? Oo, sige na, yun na. Pares lang yun. Follow na kayo. Pero diba, ang saya-saya kaya kahit tinatarantado lang kita magsimula kanina. Hindi mo hindi mo post-post yung pinopost mo kanina, gag. Follow na kayo guys sa FB page namin. Ayan po, para naman dumami naman yung ano namin, mga Para naman followers daw- namin sa FB page. Para naman daw susunod siya naman yung... Sige, pag umabot ng ano yan, 1,000 likes. O sige, Oh. O sige mga kalinga, pag umabot ng 1,000 likes itong video na to, si Boss Edmond naman. Yung ano, being extreme? O yung ano, sa FB page. Gusto Sa ko sa FB FB page. Mahirap sa FB page eh. Hoy! Ang daya mo naman! Wala, bala kayo dyan. Basta ako kung naumabot ng 1,000 likes yung sa FB page natin sa Team Jamon. Sige. Ito ha. Ito, yung happy 50k subs mga kaaning. Yan. Kapag umabot yan ng 1,000 likes. O, 1 pa lang. Sarili pa lang natin nag-like. O, sige. Teka, lalike ko na! Basta kapag yan, naging 1,000 subscribers, ay 1,000, yan, kapag nag 1,000 likes yun, sige. Gagawin ko yung challenge na yun, ako naman yung uungol. Marami akong friends, PPM ko lahat, kala mo. Bebe, shoutout naman tayo. Shoutout! Eto na. Shout out!
Shoutout kay Raymart Ramirez from Pamplona City. Uy, sabi niya pag daw pwede nang mag face-to-face, baka daw pwede 1v1 kayo. Nang. Basketball! Diba? Oh, yan na, Raymart. Narinig mo sige, mula sige. sa kanya. Shoutout kay Trisha Ann Santiago, John Paul Sotomayor, Nicole Casabar, Francis Gaco, Andre Jan Manahan, Rosemary Peralta from Cavite, Eugene Rico Official, Michael Boras, Charles Canlas, Danica Asnora from Lanao del Sur. Bebe, ang layo nun. Kay Daryl Clyde Barbosa, Jeric Rafinian, and Daphne Vergara. Stay strong sa inyong magjowa. Bebe? I-ready mo na yung sarili mo dahil mag-1K yun. Sasabihin ko sa kanila yun. Malabong magawan kayo, Labs, kaya hindi ko magagawa yun. Ang Okay. gagawin ko lap trip talaga yun. Akala mo, kaya isang ka magpunta. Hindi lang dito Talaga? sa kwarto. O sige. Sa kotse pa lang tayo, nasa sala pa lang tayo, gagawin ko na yan. O sige, Gagawin talaga sige. lap trip yan, promise. Okay. Sige, ready naman ako eh. Oo. Okay. Oo.